Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? I'm back! Still your one and only, ang daldalerang atleta na palaban sa kahit anong karera, basta may pera. Ganun talaga, no? Sa hirap ng buhay ngayon, dapat labanan pera. Still, this is DJ Mara Tony. Teka nga, kuya. Matanong nga kita, kailan ka huling naging gentleman? Di ba, nakalimutan mo na, Ma'am Mara, ano po yung gentleman? Alam mo ako kasi kanina na-trigger lang talaga ako. Ay nako, imbis ang sarap-sarap ng kain ko, wala, uminit ang ulo ko kay kuya. Kanina kasi, di pumunta ako sa isang restaurant, no, sa MOA. Order ako. Sarap ng in-order ko, tonkatsu at saka kanin. Order ako, nakita ko tong si kuya, nakaupo lang. Tapos, yung jowa niya, si ate, pumunta sa corner, ay sa counter. Siya yung nag-order. As in, siya lang lahat talaga. Tapos si kuya, andun, nasa gilid, nagsi-cellphone lang. Pagkatapos mag-order ni ate, eto naman si kuya, pinakuha pa yung girl. Sabi, uy, kuha ka naman ng tubig. Just come perfect mo na, kuya. Ibang klase ni pag-upo mo dyan. Alam mo yung tipong iaabot na lang sana yung tray. Yung kahit abutin niya na lang doon sa jowa niya yung tray. Ay, hindi, ako na. Hindi, upo ka nandito. Ako na bahala sa'yo. Ay, wala. Nakatunga nga lang. Tapos nung dumating na yung order, nauna yung order ng lalaki, akala ko naman hihintayin yung dumating yung order ng jowa niya. Ay, hindi. Nauna na. Gutom na gutom. Diyos ko, kuya, baka mabili ako sa ginagawa mo, ha? Diyos ko. Sarap-sarap ng kain ko, tapos makakakita ko ng ganong klaseng lalaki. Alam mo, kuya, kung nakikinig ka, sana masarap yung kain mo kanina. Hindi naman kasi mahirap maging gentleman. Alam mo, yung simpleng nga paghintay sa kasama para sabay kayong kumain. Hindi yung nauuna ka na. Bakit? Kapag nahuli ka ba? Ikaw ba maghuhugas ng plato? Hindi naman, di ba? Nasa restaurant kayo, may pambayad ka naman, di ba? O hindi naman kaya kapag kunwari nakapila kayo sa isang restaurant o kaya sinihan, sa bilihan ng panty. Ikaw na mag-offer. Sabihin mo, hindi, honey, doon ka na, upo ka na. Kasi ikaw naman, mahirap sa'yo. Ibang upo lang ang gusto mo kay jowa o kay misis. Kilala kita, kuya. Bilisan mo na. 22 days left bago magpasko. Kaya kung ako sa'yo, isama mo na yan, kuya, sa mga 2025 goals mo. Maging gentleman, kahit papaano. Di mo naman kailangan maging gwapo at mabango. Kahit simpleng respeto lang at galang sa babaeng kakilala mo o kahit sa hindi, basta sa tao, yun na yun. Ay nako, ito, another song. Kung gusto mo maging gentleman, sige na, makinig ka lang dito. Isama mo dyan sa misis mo, sabihin mo sorry, sige na. What else do you want, Mary? Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!